Huwag mo lang basta iprito ang tokwa mo dahil sa recipe na to siguradong ang tokwa mo ay isa sa iyong magiging paborito. Kaya naman for today's video ay magluluto tayo ngayon ng tofu burger steak. Paano mga idol? Tara at magluto na tayo. Para sa recipe na to kailangan lang natin ng bawang, sibuyas, carrots at syempre ang spring onion. Una ay inilagay lang natin ng ating mga carrots sa isang manual food processor at hinayaan lang natin siya mapacap ng ganyang kaliliit. Sumunod naman ay ilagay na natin ang bawang, siping onion at syempre ang sibuyas. At syempre, ito na yung resulta ng ating paggamit ng food processor. Sumunod naman na ilagay natin ang tofu sa food processor at hayaan lang din natin siya matchup ng ganyang kaliliit. After nyan, ito na ating mixture. Naglagay lang tayo dyan ng dalawang itlog. After nyan ay naglagay naman tayo ng 1.5 teaspoon ng magic, pamintang pino at 3 tablespoon ng harina. At pagkatapos niyan ay halu-haluin lang natin siya para mag-combine yung ating mga ingredients sa pinagsama-sama. After ay nilagyan ko ng toyo para magkaroon ng konting kulay yung ating mixture. Pagkatapos sa mainit na mantika ay isa lang natin ang ating mixture. Hayaan lang din natin maging golden brown both side. At ulitin natin lang lahat ng prosesong ito sa lahat ng ating mixture. At after ko namang mapilito lahat ng ating mixture, ito na ang ating tofu patties. Gagawa naman tayo ng kanyang burger steak sauce. Sa isang mainit na kawali, naglagay lang tayo ng butter or margarine. Margarine po yung ginamit natin dyan dahil para sa akin mas malasa pong gamitin yung margarine. Sumunod naman ay naglagay tayo ng 1 cup ng harina at haluhaluin lang din natin siya ng ganyan. At sumunod ay iliginigay ko naman ang sabaw ng mushroom natin. Sumunod ay naglagay lang po ako dyan ng tubig. Yung tubig po pala na ilalagay natin ay nakate, nakadepende sa kung gaano kalapit natin magiging gusto ang steak sauce natin gagawin. After nyan ay naglagay lang din tayo ng paminta. Pagkatapos ay naglagay din tayo ng kalahating pork cubes at hinalo-halo lang din natin siya. After naman po nyan ay naglagay lang po tayo dyan ng toyo yung toyo po na nilagay natin ay konti lang upang magkaroon lang ng kulay ang ating burger steak sauce. Pagkatapos naman ay nilagay ko na rin ang ating mga mushroom. Pagkatapos ay hinalo-halo lang po natin siya. At ayan na nga, meron na naman tayo isang bagong ulam recipe na talaga namang magiging paborito ng ating buong pamilya. At kung umabot ka naman sa dulo ng video na to, ay maaari lamang po like follow, and share ang mga video na ina-upload ko. Nang sa ganun po ay masuportahan nyo pa po ako sa mga video na maari ko pa pong i-upload sa inyo. Paano mga idols? Until next video, thank you for watching. Bye!